Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so ano ba yung mga negosyo kung ikaw ay malapit sa school? Yan, isa sa mga tanong ng mga delivers natin. Ano bang pwede nilang gawin, i-offer sa mga tao sa paligid? Kasi sayang ang opportunity. So kung ikaw ay nakatira sa malapit sa school, o kaya may pwestong pwede mong rentahan, kahit ikaw ay OFW o dito sa Pilipinas nakatira, so you take advantage of it, so magnegosyo ka na. Bakit? Dahil ayan yung market mo eh. Kung halimbawa high school yung high school yung kalapit mo, ang high school maraming pera. At kung LM naman, kahit hindi ganun kadaming pera nila, marami naman sila. May mga schools na ganyan. So, ibig sabihin, hindi ka na mahirapang maghanap ng market. Hindi ka na mahirapang maghanap ng bibili sa'yo. Okay? So, ano ba ang mga negosyo na pwede? Okay? So, Siyam ang nilista ko na negosyong pwedeng-pwede kung ikaw ay malapit sa school. Right? So, pero bago yan, announcement tayo. January 20, nasa Taipei tayo, sa Taiwan. So, magkita-kita po tayo dyan, mga delivers. Message nyo lang ako kung kayo po ay a-attend. And if you need career coach, financial coach, or investment coach, yan. Message nyo po ako, pwedeng online or personal tayong mag-uusap. And if you want to enroll in my e-course, so available na po ang aking e-course. That means, bibili lang po kayo ng 599 pesos. Then, isasend ko po sa email nyo yung first episode, how to triple your income. So, doon sa mga gustong madagdagan ng kanilang income, ano ang sikreto? So, sasabihin ko po yan sa aking e-course, how to triple your income. Alright, so tuloy na tayo. Ano ba yung mga negosyong pwedeng malapit sa school? So, hinati ko po siya sa dalawa. Food and non-food. Alright? So, dito muna tayo sa non-food. Kasi minsan nakala na iba, pagka malapit sa school, kailangan pagkain na ibenta mo, diba? So, pwedeng-pwede yung pagkain. Pero, meron ka pang ibang option. Alright? So, dito muna tayo sa mga pagkain. Ano ba ang pwedeng pagkain na ibenta natin o gawin negosyo kung ikaw ay malapit sa school, okay? Siyempre, unang-una na dyan, yung food cart. Bakit ko po nalaman? Ang food cart ko, nung una ko siyang nilaunch sa malapit sa school. And ako po ay araw-araw nasa school because I'm a principal. Okay? So, nakikita ko, paglabas ko, food cart sa kanan, food cart sa kaliwa. Banda roon, food cart, banda dito, food cart. Ang daming food cart, di ba? So, iba-iba na dyan. Meron ng burger, meron ng kung ano-ano na mga food cart na pwede mong gawin. Okay? So, Doc G, paano ba? Magkano bang food cart? So, meron tayong mga minimum na food cart like franchise Philippines. Kung gusto mong magkaroon na ka ng food cart. Okay? So, kontakin mo lang si Sir Denmark. Wala dito. Pero message mo ko. I-refer kita kay Sir Denmark. Okay? So, ayan yung food cart. Kasama dyan ng kerito, di ba? So, marami kang pwedeng gawin sa food cart, okay? May mga mababang halaga like 17,000 lang, pwede ka na mag-start. Alright? Second naman, na pwede mong ibenta kung ikaw ay walang pambili ng food cart. Okay? So, pwede po, itong tinatawag natin mga sari-sari. So, sari-sari, again, pag umuwi ako galing school, so nakikita ko may nagtitinda na ng buko, ano yun ay? May nagtitinda na ng buko, may nagtitinda ng calamares, may nagtitinda na ng kung ano-ano, ng fishball, egg ball, kikiam, so kung ano-ano yung mga binibenta. Okay? So, at least meron kang 3 items plus mga juices kasama dyan. Buko juice, sa malamig, so samahan mo na yan. Okay? So, yun yung pangalawa. Mga sari-sari, maliit na pwesto pero marami kang pwedeng ibenta, di ba? So, maipag-usap ka sa malapit sa school. Kung meron kang katabing kantin na hindi siya nagbebenta niya, makiusap ka, bigyan ka niya maliit na space, di ba? So, mag-rent ka lang sa kanya, pwede ka na magkaroon ng maliit na negosyo. Okay? And number 3, kung ikaw ay malapit sa school, yan, kayang-kaya, pwedeng-pwede. Ito ang tinatawag nating tapsilogan. Okay? So, ito yung mga tapsilog. Okay? So, napaka-ano nito eh. Ang tawag dito, napakabili.
kahit saan, kung meron ka, kung kaya mo na 20 log, meron na akong vinlog na isa na 20 lahat, ang kanyang paninda, di ba? O kung hindi mo kaya, kahit 30, di ba? So, itlog, kanin, tapa, ano ba yun, longganisa, hotdog, di ba? Mga ganon. Kasi ngayon po, bakit mabilis siya and nire-recommend ko siya? Ngayon po kasi, mga delivers, okay? Yung mga tao, di ba dati merienda, mga sandwich, spaghetti, pansit. Ngayon, maraming tao, maraming estudyante ako nakikita, merienda nila kanin. So, parang ako lang po yan, merienda ko kanin. Okay? So, hindi siya nalalaos, ay hindi siya nawawala sa maghapon. Hinahanap siya ng mga tao. Almusal, merienda sa umaga, pwedeng tanghalian, merienda sa hapon, bago umuwi, kung gutom na sa alanganing oras, alas 6, alas 7 ng gabi, so bibili pa rin sa inyo. Top silogan. Okay? And pang-apat, ito, in sa lahat ng mga, lalo kong high school, ang mga shake or frap, di ba? Kasi parang, pagka may hawak kang shake or frap, para kang sikat, para kang mayaman. So, most of the students, lalo kung high school yan, junior high school, senior high school, bibili talaga yan. Okay? So, maglagay ka ng maliit na pwesto. Normally, kung hindi kaya ng yung frap talaga, blender. So, gumawa ka ng paraan. Just mag-search ka lang sa YouTube kung paano gumawa niyan. So, kayang-kaya mo magkaroon yan. Pwedeng chocolate flavor, coconut flavor, iba-ibang flavor, di ba? So, basta frap or shake yan, mabiling-mabili po yan. Alright? So, yan yung mga, so far, 4 na pwede mong gawin kung pagkain ang gusto mong gawing negosyo. Okay? Then, second group na sabi ko nga, hindi lang pagkain. Okay? So, hindi lang pagkain yung akala natin pwede nating ibenta sa mga sa malapit sa school. Okay? So, pwede rin po to. Number 1, ito sa aking listahan. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan. Okay? Number 1, mga school supplies. Okay? Lalo kung high school yung nasa tabi mo. So, maglagay ka dyan ng notebook, papel, ballpen, bond paper, folder. So, kahit na maliliit na item yan, pwede mo nga yung isama sa, kung meron kang kainan. O, di ko nalagay dito kasi karinderya, kasi yun yung top silogan, di ba? Pwede mong isama dyan. So, meron kang maliit na lalagyan, box. So, nandun lang tayo school supplies. Ballpen, lapis, pantasa, pambura, ruler, di ba? So, kikita ka din dyan sa dami ng estudyante na yan. Sa daming estudyante nakakalimot. Ba't ko po alam? Kasi nga po ako yung nagtuturo, ballpen na lang, nalilimutan pa. Lapis na lang, nalilimutan pa. Diba? Bond paper, folder, ang dami lang nalilimutan. Fastener. Maliliit na item, pero kung marami pong bibili sa'yo, okay. At ang maganda nito, kung nakasama siya sa paninda mong pagkain, kunwari, bond paper lang bibili niya, nakita niya, meron kang egg ball, bibili na rin siya, diba? So, something like that. Kumbaga, side, ano naman siya, side dish, side na paninda, okay? Na nakakadagdag kita sa'yo at the same time nakaka-attract ng mga mamimili. So, sa pamamagitan nun, marami ang bibili sa'yo, okay? Ng mga pagkain kasi makikita po nila, okay? What else? Alright, so kung meron ka, kahit 3 units lang, computer shop, pang research lang na may estudyante, at kasama na dyan, syempre, ang printer at ang photocopy, okay? So, computer, printer, plus kung meron kang machine, kung kaya mong bumili, kahit second hand lang, maglagay ka na. Kasi usong-uso po yan sa mga estudyante, magpa-photocopy, di ba? Magkano ngayon? Piso, 150 or dos, yung long, di ba? So, sa bawat bilang niyan ay madami, di ba? Madami na rin bibili, okay? So, computer shop, pwede magpa-rent sa lahat ng mga estudyante na nakapaligid sa'yo, magre-research sila. Huwag nyo lang pong paggamit as games, ha? Bawal po yan kasi kung lalo kung malapit kayo sa school, huwag naman natin hayaan na gamitin kayo para estudyante sa paligid nyo maligaw na landas. Huliin po kayo ng DSWD, di ba? Bukod dun sa masama po talaga siya, okay? Pang-research lang po talaga. Alright? And number 3, huwag natin kalimutan ang mga, number 3 ko, mga Kikay store. So, yung mga maliliit na pantali ng buhok, pang lipstick, pang kilay, suklay. Pwede yan pwede mo na nga itong pagsamahin, tsaka yung mga school supplies. Lalo kung ang school mo malapit sa junior high school, senior high school. Napakarami pong bumibili niyan. Okay? Maraming. Panyo, towel, di ba?
mga kung ano-ano, sticker, mga pangkikay, di ba? Headband and everything. Alright? Ano pa po? Ayan, pwede kang maglagay ng overrun. Okay? So, mga estudyante kasi, minsan nagpupunta pa yan sa ibang lugar para bumili ng overrun. Ang overrun kasi, hindi naman sila ganun kamahalan. Minsan isang t-shirt may 100, di ba? Shorts may 150. So, pwede ka na maglagay dyan. Pwede na kasi nila yan regalo o kaya naman, bili para sa sarili nila. For example, pag Friday, may pera pa sila, di ba? Naisipan nilang bumili. So, bibili talaga yan. Okay? So, lalo kung halaga ng mga ibebenta mo, at least mga 100 or 200, pwede. Okay? Ano pa po? Yan, pwede ka rin to, t-shirt printing. Sama mo na ng mugs, yung mga mug po, okay? Kasi ang puhunan lang sa t-shirt printing, around 23,000. Sa mug naman ay parang 6,000 lang. So, pwede. Kaya-kaya sa isang pwesto, okay? Alright, so, ayan ang mga pwede nating gawing negosyo sa malapit sa school. May mga binanggit po ako na pwedeng sama-sama like t-shirt printing, mugs, yung kikay, printer, magpaprint, school supplies. So, pwede mo nang pagsamahin yan. Okay? Sabi ko nga, kailangan strategize mo lang. Mag-strategize ka lang para kumita ka. Okay? So, sa lahat ng mga delivers natin na malapit sa school, pwede ka na magsimula ng negosyo. Okay? So, sa halagang 20,000 pataas, pwede ka na. Kahit nga 10,000 10,000 pataas, kaya-kaya mo na mag-start yan. Okay? So, makipag-usap ka na sa may mga pwesto. O kung bahay mo mismo, malapit dyan, i-convert mo na sa negosyo type, okay? Kahit na maliit na space lang, okay? So, kahit ikaw OFW, kung uwi ka dito, isa yan sa pwede mong options, or yung pamilya mo, pwedeng option yan para kumita ng pera, okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, o kahit dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!